Okay, hello everyone. So, narito na naman tayo at ituturo ko sa inyo ngayon ang Facebook Ninja Tricks Part 2 or Level 2. Okay, so yung una ay tinuro ko doon ay 16 ninja tricks. Papaano nyo mapapalakas ang inyong post, papaano kayo magtatap sa edge rank, papaano kayo magtatap sa news feeds ng inyong mga friends. Every time magpo-post kayo ay lagi kayong makikita. So may 16 akong binigay doon sa video na yon. Okay, narito yung video. Okay, at panoorin nyo na lang siya. Ito yung additional Facebook algorithm 2020 and additional nung 16 na yon. Papaano ka laging makikita, papaano laging makikita yung post mo, at ano rin yung mga dapat nating iwasan na gawin. Kasi si Facebook anytime meron siyang capacity or power na pwede kanyang itago yung post mo at hindi makita yung post mo. So akala mo ay bakit walang bumibili ng product mo, halimbawa nagpo-post ka ng product mo, or di kaya ay walang nagko-comment or nagla-like sa yung post, yung pala hindi pala nakikita yung post mo. So napakahalaga malaman natin yung mga yung algorithm ni Facebook, and at the same time malaman natin yung mga steps, do's and don'ts, mga ninja tricks na magagamit natin para lalong makita yung ating mga post sa ating Facebook account or sa page man yan. Okay, bibigyan ko kayo ng 8 additional ninja tricks. Ulit tayo. Sigurado ako makakatulong ito sa iyo at makakadagdag ito sa iyo sa nalalaman mo sa Facebook marketing and promotions. Okay, number 1. Dapat natin tandaan ito. Based sa pag-aaral ng mga mahuhusay sa Facebook marketing and promotions ay 2 to 6% lang ang nakakakita ng bawat post natin. So kapag nag-post tayo sa ating profile ng anything na pwede nating i-post, ay at least 2 to 6% lang ng friends mo ang makakakita nung post mo na yon. So actually may mga nakakagawa na pwedeng i-break yung algorithm na yan ni Facebook. May mga nakakagawa na 30 to 60% or higher pa ang view rate ng kanilang mga post. Kung magagawa natin yon, mas maganda. Kaya lang, para magawa mo yon, mabit mo ang algorithm na yon ni Facebook, ay gumawa ka ng mga paraan. Yung ninja tricks, dapat may mga ninja moves ka na dapat gawin. Tinuro ko na yan dun sa isang video natin, 16 ninja tricks. At ito yung mga additional natin. Pag ginawa mo itong mga to, sigurado ako makakatulong sa'yo para lagpasan mo pa yung 6% na view rate ng iyong post. Okay? Yan ang number 1 natin. Dapat mong malaman. Number 2 na dapat mong malaman ay eto link outside Facebook is a no-no. Ano ibig sabihin? No? Kapag nag-post ka ng link na lalabas ang audience, ang viewers mo palabas kay Facebook, ayaw ni Facebook yon. Okay? So paano yon pag nag-grow ka ng YouTube channel mo, for example, at magpo-post ka ng video ng link mo doon sa yung Facebook? Meron pong paraan paano siya gagawin. Ito po, isang bagay na dapat mong gawin, huwag mong i-post direct agad yung link dun sa mismong post mo, dun sa description. Halimbawa, watch this amazing video na na-create ko sa YouTube. Ito yung link, click here. Usually ganyan ang ginagawa natin, ano? And then syempre lalabas yung link na yon, merong thumbnail and may video. Pag click nila yon, magre-redirect sila sa YouTube at doon nila mapapanood yon. Ayaw ni Facebook yon. So kapag nakita ng system ni Facebook na may ganun kang post, mababa ang view rate nun.
ilalagay ka niya sa pinaka ilalim, hindi mo lang nalalaman. Kaya konti ang nakakapanood, konti ang nakakita, yun pala nilalagay ka sa ilalim. Less priority ka ni Facebook pag palabas kay Facebook. Any link, website link man yan, or YouTube link, ano man yung link na palabas kay Facebook, ay less priority ni Facebook yan. Kaya ang gagawin mo, ganito, tuturuan kita ng tip dyan. Ang gagawin mo, gawa ka ng image nung thumbnail nung iyong video. Yun ang i-post mo, image. For example, ganito, watch my video. Tuturuan kayo papaano kayo makabenta sa online ng product nyo. Ito yung video na yon. Okay? Panoorin nyo yung video, nandun ang link sa comment section. Okay, nandun ang link sa comment section. Ilalagay mo yung link mo sa comment section below nung yung particular post. Ganito siya gagawin. Okay, open natin ating Facebook and then mag-create tayo ng post. Okay, watch my YouTube video here. Okay, and then the link is in the comment section below. Okay. Ngayon, i-post mo muna, maglagay ka ng image nung video na yon, image lang, yun ang ilagay mo, and then click post or publish. Pag na-publish na, pumunta ka sa post mo na yon, and then dun sa post mo na yon, sa baba may comment, i-click mo yung comment, mag-comment ka. I-comment mo yung link mo doon. Here is the link. Click here. Ganon. Ganito ang gawin nyo. Yan po. Here is the link. Click here. Ganyan po ang tamang pagpo-post kung magpo-post kayo ng link papalabas kay Facebook. Okay, sa comment section nyo ilagay. Effective po yan. Okay, so hindi yan mababasa ni Facebook. Okay, so number 2 natin, link going out from Facebook ay ayaw niya yan. Okay, so ganun ang gagawin mo. So yan ang number 2. Number 3, call to action, comment below, di ba? It's a no. Pag kino-command mo ang viewers mo ng call to action, okay, na mag-comment kayo dyan, mag-like naman kayo. Pag nabasa yon ng computer, ng system ni Facebook, nali-less priority ka, bumababa yung iyong edge rank or points kay Facebook. Pwede kanyang itago. Ayaw ni Facebook na kino-command mo ang tao para mag-like, i-share, share this video, share this page. Yung ganyan. Ayaw ni Facebook yon na ikaw ang mismo ang nagko-command. Gusto ni Facebook na ila-like nila, panonoorin nila yung video mo, i-share nila yung post mo. Gusto ni Facebook na galing talaga sa kanila yon dahil nagustuhan ng viewers mo yon. Okay, kaya kapag meron kang ganung call to action, it's a no. Maganda ilagay mo na lang yung comment below or di kaya I watch this video dun sa mismong video mo or dun sa image, ilagay mo doon na lang. Kasi hindi yan basta-basta mababasa ni Facebook. Okay? Pero pag kinoment mo na, tinype mo na doon sa post mo, sa description mo, comment here, ayaw ni Facebook yon, mababa ang points nun. Ili-less priority ka niya. Okay, number 4 naman, more text on image. Kapag maraming text dun sa image, ay bumababa ang kanyang viewing rate. Okay, so sa Facebook ads kasi 20% ang requirement. More than 20% ng text doon sa yung picture ay mababa ang viewing rate nun. Halimbawa, yung picture mo, tas ang daming more than 20% ang text na nilagay mo, viewing rate po nun. Okay. Number 5, kapag spammy yung post mo, mababa ang viewing rate. May false claim ka, halimbawa nag-post ka na ng iyong supplement na sinabi mo doon, ito lang ang gamot sa cancer. Yan, spammy yon.
no? So nagki-claim ka ng false claiming. Okay? So yan ang mga ayaw ni Facebook. Pwede kang ma-red flag kay Facebook or itago niya yung post mo. Ibabagsak niya ang viewing rate doon. So sayang naman yung post mo. And number 6, change the letter character. Okay, tip ito, ninja moves to. Okay? Halimbawa, gusto mong maglagay sa description mo ng comment below, palitan mo yung character or text mo. Halimbawa, yung letter O sa comment, gawin mong 0. Yung letter E sa comment na word, gawin mong 3. Pwedeng ganun, ginagawa ko po yan lagi. Below, ginagawa kong 3 at 0 na lang yon para hindi niya makita. Or di kaya watch my YouTube video. Mababasa ni Facebook yon. So, yung YouTube mo doon, yung letter O mo doon, gawin mong 0. Okay, so ganito mo siya gawin. Yan. Okay, gawin mong 0. Yung letter E, 3. Minsan yung letter T, ginagawa kong plus sign. Okay? Ano pa? At yung iba pa, yung letter U, kung talagang gusto ko talagang gusto kong i-break yung algorithm ni Facebook, pati yung letter U, ginagawa kong letter V. Basa naman siya eh. Okay? Common sense naman na doon sa bumabasa, mababasa nila. Yun ang mahalaga doon. Ang ano doon, mapalitan mo yung character na text. Kasi kayang basahin ng computer ni Facebook. Yan. Okay, change the letter character. Okay? And then number 7 na tayo, shorten a link. Base sa pag-aaral ng ilang mga mahusay sa Facebook, ay kapag shinorten mo yung link, parang hindi gaanong mababasa ni Facebook. Pero ako, hindi ako sure dito. Kasi si Facebook, alam niya yun eh kung saan galing yung link na yun, kahit napalitan mo pa yung ilagay mo dun sa link. For example, sa bit.ly, isa itong kilalang pag-shorten ng link at pwede mong palitan. Ito siya, ganito mo siya gawin sa bit.ly. Pwede mo itong itry. Palitan mo muna sa bit.ly yung link mo sa YouTube. For example, palitan mo sa bit.ly, pwede mo ring i-customize yun, parang ganito. So ginagawa ko, and then pwede mo i-post yon sa Facebook mo directly na. Okay, pero hindi po ako sure dyan kasi kulang ko na research dyan. Parang ilang tao lang na ringgang ko ng ganyan na hindi raw nababasa ni Facebook. Pero pwede mong i-experiment yan. Pwede mong tignan. Actually, ang Bitly rin ay magandang tool yan na website kung gusto mo i-customize yung link. Okay? Itong nakikita nyo, bitly.com. Okay, and lastly, number 8. Nagtataka ba kayo kapag nag-download kayo ng video sa Facebook or nag-upload kayo ng video sa Facebook ay malinaw syempre sa cellphone kasi maliit lang ang cellphone eh. Pero kapag pinanood mo na sa computer, syempre medyo malaki ang screen doon, ay mababa ang quality, low resolution yung video. Kasi ganito po yan. Huwag kayong magpo-post ng video using your app. Okay? Huwag kayong magpo-post ng video using your Facebook app. Kasi pag nag-upload kayo dyan using your Facebook app, ay low resolution siya. Okay? Low resolution. Gusto nyo ng high resolution na video na mapanood ng mga viewers nyo, mag-upload kayo ng video using your computer. Then yung internet browser nyo, then mag-login kayo sa Facebook at doon kayo directly na mag-upload ng inyong video post. Sigurado yan ay high resolution yung video. Pero syempre requirement nun, dapat yung video mismo nakuha nyo ay high resolution dapat siya. Kasi kahit na sa computer mo siya i-upload, kung low resolution talaga yung video, wala na tayong magagawa ron. Okay? Mababa talaga yon ang quality ng video na yon. So kapag gusto nyo ng HD yung video nyo at HD rin ang mapapanood nila, mapa cellphone man yan or mapa computer or sa TV, gusto nyo ng HD na quality, ay dapat i-upload nyo ang video nyo sa inyong computer.
sa laptop, desktop computer ninyo. Okay? So yan yung 8 na pwedeng makatulong sa inyo sa ating Facebook algorithm and ninja moves. Sana ay nakadagdag sa inyo ito. Okay, i-recap lang natin. Number 1, tandaan natin 2 to 6% lang ang view rate talaga natin ng ating mga pinopost sa Facebook. So para mapataas mo yan, syempre gumawa ka ng mga moves na mapataas mo yung viewing rate up more than 6%. Okay? Kaya marami tayong tricks na ginagawa para tumaas pa yung viewing rate natin more than 6%. Siyempre, mas mataas na viewing rate, mas maganda. And number 2, ano ba yon? Link outside Facebook ay ayaw ni Facebook yon. Number 3, call to action na comment below kapag pinupush mo or kinocommand mo ang mga viewers mo na gawin ang isang bagay like view, share, ayaw ni Facebook yon. Kaya ilagay mo na lang siya doon sa iyong video, yung call to action na yan, or sa picture. Okay, ano pa? Number 4, kapag more than 20% ang iyong text sa iyong image, mababa ang viewing rate. Mas wala pa ngang text sa image, mas gusto ni Facebook yon. And number 5, kapag spammy yung post mo, mababa ang viewing rate yan. Kapag nag-claim ka ng false claim, mababa ang viewing rate yan. Okay, number 6, palitan mo na lang yung letter ng mga characters kung gusto mong ilagay yung watch this or comment on the comment section below. Palitan mo yung mga letters ng pwedeng ibang character like 0, number 3, ganon, yung letter E. Okay, and number 7 ay pwede mong gamitin ang bit.ly para i-shorten yung link or para itago daw yung iyong URL link. Tingnan natin, mag-experiment kayo rito. Pero yung bit.ly magagamit mo talaga yan, pwede mo i-customize yung iyong link. Okay, pwede mo siyang palitan, yung pinakita ko kanina. And number 8 ay kung gusto mong mag-download ng HD video talaga, kung HD talaga yung video mo at gusto mong i-upload sa Facebook, kung gusto mo na HD rin ang ma-upload, i-upload mo siya sa iyong computer, sa iyong internet browser, wag sa Facebook app mo sa cellphone. Sigurado mababa ang quality o resolution ng video na yan. Okay, tandaan natin, Facebook has the power to hide you anytime. So wala tayong magagawa doon. Hindi natin pag-aalis si Facebook. Pag iba ang gising ni Uncle Mike Zuckerberg, Kuya Mike, ay sigurado hindi maganda yon. So kung i-hide niya yung post mo, wala tayong magagawa. Kaya gawin natin itong mga algorithm na ito, sundan natin rules niya, and then gamit tayo ng mga ninja moves para malagpasan natin yung algorithm, ma-break natin yung algorithm niya, and then yun, lagi tayo makikita sa Facebook, laging makikita yung post natin ng ating mga friends, at even pwede kahit friends nung ating mga friends. Okay, so that's it for now. I hope na nakatulong sa inyo itong video na ito. So kung nagustuhan mo itong ating mga pinopost, mga video na nakakatulong sa inyo, please hit like and comment na rin kayo, mag-follow po kayo, i-share nyo po sa iba. Kung sa Facebook nyo ito napanood, i-follow nyo na po itong ating Digi Tools na page. Kung sa YouTube nyo naman ito napanood, paki-subscribe na rin itong video natin, share it, pwede kayo mag-comment din. Ayan, kung marami pa kayong time. So God bless everyone, ingat po tayo, goodbye.